Hello guys! Today, dito kami ngayon sa Burghausen. So itong Burghausen, this is the longest castle in the world. Mga ilang beses na rin kami nakapunta dito dahil nga maganda yung castle and maganda rin mag-walking to exercise. Almost 1 kilometer plus yung haba nitong castle na to. So, ito yung entrance. Makita mo dyan itong parang clock tower nila. Yan. Yung entrance dito, actually marami siyang entrance. This is the main entrance galing dun sa parking lot. Pero meron din siyang other entrances sa iba't ibang sides. Yan. This is the lake view. Yan. So dun sa right side nito meron siyang lake and dun sa left side meron siyang river. Isang church sa loob. Yan, ang hobby dito ni Arkin is mag talon-talon dyan sa mga circles na yan hanggang doon sa dulo ng castle. Doon sa main castle nila. Yan, ito yung view ng town. Or yung old town nila. Yan yung river. Tapos every portion ng castle may mga gates, may bridges. Yan. Hindi ko sure kung may mga nakatira pa dyan pero parang meron kasi may mga cars na nakapark dun sa mga ibang bahay-bahay dito sa castle. Kung mapapansin nyo yung daan nila, merong stone sa gitna. And then ito yung first bridge. Siguro before meron din dyang mga gates pero wala na ngayon. So yan, hobby niyang tumalon-talon dyan hanggang sa dulo. Diba? Curious siya. Yes! Minsan nga talon-talon din ako dyan para medyo ma-exercise din at pumayat pa yun. Ito yung second bridge. Yan, akyat po siya and then nauntog pa. Diba? Another castle gate. So dati siguro hirap makapasok yung kalaban dun sa sobrang dami nilang gate. Ang dami rin nilang susi siguro. Mahirap pag may zombie, diba? Ligtas ka. Yan, nakulit ng boy, patalikod pa maglakad. So ito yung another entrance nila naman sa side ng castle. So ihahike mo yan from below, from the town. While making this video, guys, my great-grandma passed away. She's Arkin's lola sa Talampakan. She's a jolly, fun, kind-hearted person. And unfortunately, she died because of old age. And this video is dedicated to her. Ito yung
glass bridge papunta sa kanilang main castle. Yan, dito meron pang gate which is parang mabigat kasi para siyang sa Game of Thrones, parang iron. Ganun. Yan, ito yung kanilang courtyard sa main castle. Diba? Paikot-ikot. Yan, so meron din sila ditong museum but never pa kami ding nakapasok since na may bayad, and of course hindi rin usually yung mga museum dito sa Germany hindi rin pwedeng mag-video sa loob or mag-photographs, syempre para para kumita, kasi alangan naman i-post din sa YouTube lahat, so hindi ko napuntahan, diba? So yan, kaya ang usually na videohan lang namin is yung mga courtyards nila and yung mga facade. Diba? May mga balls dyan. Diyan siguro yung Dragon Ball, so mag-wish tayo baka sakaling dumami na ang viewers ng YouTube natin. Ito merong parang fire exit pupunta din sa isang entrance din ng castle sa side. Yan. Ganda, di ba? Ito yung part ng city kung saan modernized na. So ito yung kanilang new town. Punta kami ngayon sa kainan since lunch na, gutom na kami. Sa itong Vietnamese restaurant, pinili namin yung pho bo tsaka akin duck. Kayo guys, pag nagpupunta kayo sa restaurant na Vietnamese, ano yung usually yung in-order? Comment below, let me know. Yan, another church. Nandito na kami ngayon sa Old Town. Lumipat kami ng parking kasi mataas doon sa may castle, so bumaba kami dito ngayon sa may Old Town nila. Celebrate nila this year or I think last year yung kanilang 1,000 years na established as a city yata. Ito yung kanilang mga stoplight. Kung nakita nyo kanina, meron ding 1,000 years na nakalagay. Ito yung kanilang parang main church. Dito pa yung mas old town talaga. So hindi ko alam kung may mga nakatira pa dyan, pero usually parang mga empty na yung iba. Pero meron pa rin namang mga cafes and some shops. Yan, and meron sa itong parang Hall of Fame ng mga jazz musicians.
your church. Kung bibigyan kayo ng bahay dito guys, tatanggapin nyo ba? Comment below. Pupuntahan din namin yung nakahiwalay na tower. Gate na yan dun sa baba. May parang secret passage. Puntahan namin ni Arkin yung isang tower dun na. Hindi ko alam kung may nakatira pa. Watchtower na yan. Hindi ko sure kung watchtower or kung ano man yan. Tower na yan. Small hike. Pupunta doon. And then nung pag-akyat namin dyan, sa tapat niyang parang tower na yan, merong graveyard. Yan. Favorite niya yung Sapphire na kanta ng Ed Sheeran so far. View ng castle, twilight. Diba, ang haba. So, pwede ka sigurong mag-jog dyan pabalik-balik. Maka 3 kilometers ka na. Going back. Pauwi na kami niyan. Almost at the end of the video, guys. If you like this video, please like, subscribe, and hit the notification bell so you will be notified once we release our new videos. And we'd like to remind everyone to spread love, kindness, and positivity. Thank you for watching, and God bless you all.